Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome to G12 Philippines National Conference 2020 online. This is the first time that we're going to do this, and I think this will be the first in the world. Kaya welcome na welcome po kayo mga kapatid. Excited na excited po tayo sapagkat first time po natin gagawin to. So ngayong oras na ito, whether kung saan ka man nanonood, magandang umaga kung nandito ka sa Pilipinas o magandang hapon sa ibang lugar o sa ibang sulok ng daigdig, magandang gabi. Welcome na welcome po kayo dito po sa ating conference. And before I start, let me ask you sa aking topic ngayong hapong ito. Let me ask you this. 7 buwan na tayo towards the pandemic. Actually, we're ending our 7th month in a couple of days. Pero natanong mo na ba sa sarili mo kumusta ang simbahan? Natanong mo na ba sa sarili mo hindi lang simbahan, kundi mga leaders mo sa simbahan? Natanong mo na ba sa sarili mo na hindi lang yung mga leaders ng simbahan, hindi lang yung simbahan, hindi lang yung mga miyembro ng simbahan, kundi kumusta ka? No? Kumusta ang pagli-lead mo? Kumusta ang pagiging leader mo sa ating mga sarili-sariling simbahan o sa ating mga sarili-sariling cell group? Napag-isipan mo na ba kung anong klaseng leader ka ngayong pagkakataong ito? No? Iba kasi yung leadership natin noong pre-pandemic, nung hindi pa nagpa-pandemic. Pero ibang-iba yung leadership natin ngayong pandemic. No? Ang types of leadership ngayon nahati sa dalawa. There are 2 types of leadership. Yung isa, great leadership. Yung isa naman, not so great leadership. Yung isa, pwede nating sabihin, effective yung kanyang leadership sa pagkakataong ito. Yung iba naman, naging ineffective sapagkat hindi masyadong nabasa kung ano ang nangyayari sa ating mga paligid. Yung iba, good yung kanilang leadership. Yung iba naman, not so good yung kanilang leadership. Kung tatanungin kita, kung magtatanungan tayo ngayong oras na ito, what is your greatest leadership traits or what is your greatest leadership skills? What would it be? Kung tatanungin ka ngayon, ano kaya yon? Masasabi mo ba sa akin ng isang salita? Masasabi mo ba sa akin ng in one sentence? But have you ever wondered, napag-isipan mo na ba na kung ano talaga ito? And if napag-isipan mo na, pwede ba kitang tanungin sa oras na ito na are you developing? Kung meron ka mang greatest leadership trait or greatest leadership skills, alright? Nadidevelop mo ba yung practices? Nadidevelop mo ba yung qualities of great leadership? Ito po yung ating pag-uusapan ngayon. At ano-ano ba ang nakikita natin? Ano-ano ba yung namamalas natin? Ano-ano ba yung nararamdaman nating uri ng leadership sa ating mga simbahan at sa paligid natin? Leaders kasi, mga kapatid, ganito yan. No? Nung pumunta po kami ng Bogota, actually it was grabe, the first time I've been to Bogota. Salamat Bishop Uriel, salamat Pastor Roger at dinala mo kami doon. No? First time na nakarating ako sa Bogota, mga kapatid, pagbaba pa lang ng aeroplano, let me tell you this. Alright, ramdam mo na. No, ramdam mo na, mga kapatid, kung anong klaseng lugar, kung anong klaseng simbahan ang maghuho sa amin. Bakit? Everything is in order. No? Alright, sinundo kami ni Ate Grace doon at dinala kami sa aming hotel. Pero pagpunta pa lang namin mga kapatid doon sa venue, grabe, yung mga pinapanood ko na hinahangaan kong mga speakers, mga leaders, this time up close and personal, nakakamayan mo na, nakakausap mo pa. Sabi ko, wow, these are great leaders. We were surrounded by great and amazing leaders. Right? Those are great leaders. Pero mga kapatid, meron din naman tayong mga not so great leaders. Right? Yung not so great leaders ito yung mga leaders na merong good intention. No, meron silang good intentions, why not? Or probably great intentions. But ang problema ito, hindi na-develop yung skills, hindi na-develop yung attitudes, hindi na-develop yung mga discipline. Anong nangyari? Di ineffective pa rin. Ngayon, another question is this. What separates? Ano ba ang nakakapaghiwalay? Paano natin na madidistinguish yung great leadership sa poor leadership? Paano natin madidistinguish yung effective leadership sa ineffective leadership? Paano natin makikita yung great leaders from the not so great leaders? Okay? Pwede nating sabihin kasi ngayon, what are the things that separates the great from the not so great?
or the good from the bad, or the good from the poor leadership. Pwede nating sabihin consistency, pwede nating sabihin positive mindset, pwede nating sabihin passion, pwede nating sabihin compassion to others, pwede nating sabihin visionary. Alright? There are so many, napakaraming traits, napakaraming practices, napakaraming skills. But what I want to focus on at this particular juncture is this, yung mga overlooked practices, yung mga hindi masyadong napapansin pero dapat nating pansinin sapagkat those are the things that dictates great leadership. Okay? Kamukha nga na nasabi ko is malalaman lang natin kung mahusay na leadership, isa lang. No? Kapag dumaan sa krisis. Kapag dumaan sa krisis, kamukha ng pinagdadaanan natin ngayon, pandemic all over the world, and we are closing our 7th month towards the 8th month of pandemic. Mga kapatid, dito talaga lumalabas what leadership is made of. Let me illustrate to you this. Bag of tea. Mug with hot water. Alam naman natin to, lahat ng uminom ng tsaa. Ito ka, as a leader. Ito yung pandemic, yung mainit na tubig. Nilublob ka dito. Nilublob ka ng nilublob, sinawsaw ka ng sinawsaw. Ano kaya mangyari? Right? Ano kaya mangyari? Of course, yung katas ng tea, dito sa bag of tea, lalabas. Ganyan yung leadership, mga kapatid, sa simbahan. The difference between good and poor leadership is in the environment. It's in the environment. Ngayon, sa ating panahong ito, we are in a very unusual environment. And what is that? The pandemic. Lumalabas pala ang katas ng tsaa. Lumalabas pala ang sigla ng iyong leadership kapag tama yung atmosphere, if you belong to the right atmosphere. This atmosphere has been forced to us, you and me, this pandemic. Kaya kung ano man meron ka, kakatas at kakatas. Kung ano man meron ka, lalabas at lalabas. Kanina, puti ito eh. This is colorless. Ngayon, nagkakulay na. Bakit? Kumatas na eh. Ano ang conduction? Walang iba kung hindi mainit na tubig. Yung pandemic, mainit yan. Yung pandemic, naglalabas ng katas. Why? It is the right atmosphere. Kung tinitingnan natin, mga kapatid, ang paligid natin, na lahat negatibo, tignan natin itong bag of tea principle na isinausaw saan? Sa mainit na tubig. Anong lumabas? Di, siyang masarap. Alright? Lumabas kasi yung katas. Kung hindi lumabas yung katas, palagay ko may problema. But the right atmosphere is required for the great leadership to come out. Ano pa? Proper attitude. Correct attitude. Kailangan natin ng correct attitude. Okay? Sapagkat maraming, what is a wrong attitude? Hindi mo papansin yung pandemic. You will always go back to the good old days, hindi na nga babalik yung good old days eh. Alright? Yung on-site meetings natin, medyo malabo pa yon sa mga pagkakataon na yun. Kahit na yung gobyerno natin, dito sa Bataan, nag-open na. Pero I will not force it on my church. Why? Wala pang vaccine. Alright? Kahit siguro anong pag-iingat mo, okay, kapag nalusutan ka ng isang merong COVID, alright, ng asymptomatic, ang mangyayari sa church mo asymptopangit. Bakit? Tinamaan ka ng COVID-19. It needed the right atmosphere, it needed the correct attitude, especially, and last, it needed the proper discipline. Kailangan proper yung discipline mo. So, there are two types of leadership na nangyayari ngayon. Yung unang leader, ang tawag sa kanya tamang leader. Ano yung tamang leader? Lumabas yung katas. Meron din namang pangalawang leader, ang tawag leader na may tama. Kaya ang tanong sa umagang ito, ang tanong sa oras na ito, anong leader ka? Anong klaseng leader ka? Tamang leader o leader na may tama? An interesting point. Alam mo ba yung leadership cannot be inherited? Bakit? Leadership is not genetic. Tandaan mo mabuti yan. Hindi ko pwedeng ipamana yung leadership capabilities ko sa anak ko.
Hindi ko pwedeng ipamana yung leadership capabilities ko sa iba, yung mga skills and traits ko. Bakit? Kasi kailangan ng right environment. The bag of tea principle. Kailangan meron kong doctor na crisis, mga bagong bagay, the pandemic for example, it cannot be inherited. Kahit anong galing mo, look at Albert Einstein, anong nangyari sa kanya? Ang galing-galing. Pero minana ba ng kanilang mga anak? Hindi eh. Alright? Napakaraming sinulat ni Albert Einstein na alam mo ba hanggang ngayon hindi pa translated into English. Bakit? Yung mga anak niya hindi interesado. It's not genetic. That's the good news. Huh? It's not genetic. Anong ibig sabihin nun? Napag-aaralan. Pwede kang magkaroon, pwede kang maging tamang leader. Pag-aralan lang natin, alamin lang natin yung mga tamang ingredients, paano ka maging tamang leader at hindi leader na may tama. Sapagkat kung meron kang right atmosphere, correct attitude, proper discipline, if you change your attitude, if you gain discipline, mga kapatid, we will become a leader that is best and suited for us. We can become a far better leader too kung susundin natin yung mga principles na ito. Nagkakaintindihan po ba tayo, mga kapatid? Tamang leader. Ang tamang leader, mga kapatid, merong mga characteristics yan. Merong mga na-overlook tayong mga bagay-bagay na meron sila na tayo wala. Kamukha ng number 1, makinig kang mabuti o isulat mo ito. Yung mahirap, pinapadali. Yung mga bagay na mahirap, pinapadali niya. Those complex things, those hard things, papadaliin niya. He or she will make it easier for you. Meron pong kasabihan, any fool can make something complicated, but it takes a genius to make it simple. Let me repeat that. Any fool, kahit sino, can make things complicated. Kala nila impressive yun when you talk about something complicated na hindi ko maintindihan. Kala mo ba na-impress ako doon? Lalo akong naiinis. Bakit? Hindi ko maintindihan eh. But it takes a genius to make those things that are complicated into simple terms. Tamang leader. No? Ang tamang leader, ganitong ginagawa. Let's say may problema. Let's say may issue. Anong gagawin niya? He will stick to the problem. No, he will stick to the problem. Tatambayan niya muna yung problema long enough to process the issue. He will engage it long enough. He will consult people long enough para lumabas ang isang redemptive at karapat-dapat na solusyon. Why? Yung tamang leader, tatlong ginagawa. They stick with the problem long enough and processes the issue. Engage it long enough and consult it long enough. I'll give you a sample. Anong nangyari? Nung pumasok ang pandemic, March 15, pumasok ang pandemic sa atin, gulila tayong lahat. No? But our best option is online. But we don't know how. Hindi natin alam kung paano. So ano nangyari? We consulted long enough. We engaged long enough with the problem. At higit sa lahat, we stick with the problem long enough to process the issue. Yun ang ginagawa ng tamang leader. Bakit? Sapagkat ang purpose ito is to clear away the unnecessary. Tinatanggal nito yung mga bagay-bagay na na mga worries. Ang dami naman palang pwedeng tumulong, ang dami na palang pwedeng mag-assist sa amin. So anong ibig sabihin to? Nire-reduce nito. Let's say for example, yung online, yung concept pa lang sa atin yun eh, no? To clear away the cobwebs, ano nangyari? Na-reduce yung concept into simplest form. Okay? Yung online, complicated. No? It's a complex matter for us. Pero mga kapatid, dahil pinag-isipan, dahil we stayed with the problem long enough, dahil we processed the issue long enough, anong nangyari? Yung complex naging simple. No? Yung mahirap, pinapadali. Tapos anong resulta nito? So people will understand it a lot better. Walang iniwan din sa paggagawa ng sermon. Paggagawa ng sermon. O yung mga topics na piniprepare ng ating mga cell group, ng ating mga cell group leader. Ako bilang pastor, I've been a pastor in this church for 20 years now. No? I started year 2000 in UCC and it's year 2020 now. No? Meron, all throughout the years, all right, I have somehow I have developed the art of preparing my notes, the art of preparing my sermon or preparing my teaching. But you know what? It starts with an idea. It starts with a concept. No? Pero yung concept na yun, concept pa lang. Yung idea na yun, idea pa lang. So what I'll try to do, I'll stay with it long enough. Okay?
I'll stay with it long enough, I'll process it long enough, I'll engage with it long enough. At kung minsan nagkukonsulta ako sa mga libro, sa mga tao, ini-interview ko. Why? Kasi ang gusto ko, mailagay ko yung summary, alright? Mailagay ko yung aking sasabihin in one sentence only. Bakit? Kasi kapag nailagay ko to into one sentence, pwede ko nang i-communicate. Yung bagay na idea, yung bagay na concept, anong nangyayari ngayon? Abay dumadali at naiintindihan ng tao. Hanggat hindi ko na ilalagay sa isang sentence yun, hindi ko muna sasabihin. Kaya hindi ko muna ipipreach. Bakit? Kung ako nga hindi ko maintindihan, yung mga tao pa kayang around me maintindihan. Alright? Process it long enough. Alright? Stay with it long enough. Stick with it long enough. Engage it long enough. And consult other people long enough. Yun ang ginagawa ng tamang leader. Yung mga bagay na may hirap, kanyang pinapadali. Nagkakaintindihan po ba tayo, mga kapatid? Alright. So yung tamang leader, it makes the concept accessible so people are helped. Natutulungan yung mga tao at higit sa lahat, dumadali yung mga bagay-bagay na may hirap. Okay? So ito po yung isang technique na ginagawa ko sa pag-aayos ng aking mga sinasabi. Kamukha ngayon. This topic started with an idea. This topic started with a concept. Okay? Yung mahirap, ang tamang leader, ang gagawin niya, papadaliin niya yung mga bagay na mahirap. A fool can make things complicated, but it takes a genius to put it into simple terms. Una, pangalawa, yung malabo, pinapalinaw. Yung malabo, pinapalinaw. In leadership, sa ating pagiging leader, alam ko lahat na nakikinig sa akin ngayon ay baka mas matagal pa kayong leader ka sa akin. No? Pero sa leadership, mga kapatid, yung confusion, panay nandyan yan. Confusion reigns unless someone makes it clear. Did you get that? There's confusion all around. Lalo na kapag nag-i-introduce ka ng bagong strategy, we make sure, mga kapatid, na naiintindihan. Yung mga bagay na malabo, pinapaliwanag niyan o pinapalinaw. Bakit? Sapagkat yung tamang leader, it brings clarity to the group. It brings clarity to the table. Okay? Yung tamang leader, mga kapatid, ang ginagawa niyan, nagtatanong ng mga tamang tanong. Alright? The best way to become clear is to ask questions. The best way to become clear is to ask questions. Anong itatanong mo? Yung principle kanina na number 1, yung mahirap pinapadali. Ano yon? Stick with the issue long enough, engage with the issue long enough, and consult with the correct people long enough. Okay? Yung mga nagtatanong, grabe, yung tamang tanong nakakatanggap ng tamang sagot. Why? Because clarity, no? Kung ipo-process natin, ano yung process natin? Stick with it long enough, engage with it long enough, consult with it long enough. Yung clarity, kusang lumalabas mula dito sa prosesong ito. Nagigets po ba ang aking inibig sabihin, mga kapatid? No, clarity isn't automatic. Hindi automatic yung clarity. No, yung pagiging maliwanag, alright? Hindi automatic yon. Anong dapat natin gawin? We need to fight for it. No, kailangan natin ipaglaban. Kamukha ng isang matalino. Yung matalino, kaya matalino, mga kapatid, marunong yang magtanong. Yung mangmang, kaya yung mangmang, nahihiya yang magtanong. Pero mga kapatid, alam po ba, kapag ang mangmang natutong magtanong, anong mangyayari? Tatalino at tatalino. At yung matalino, kapag tumigil magtanong, anong mangyayari? Magiging mangmang. So it's your choice. Yung mahirap, padadaliin. Yung malabo, papaliwanagin. Iyon yung trait ng isang tamang leader. So, ngayong gabi, ngayong araw na ito, ano ko ba? Tamang leader o leader na may tama? Pangatlo, yung isa, yung mahirap, pinapadali. Yung malabo, pinapaliwanag, pinapalinaw. At yung pangatlo, yung dahilan, tinatanggihan. Yung dahilan, tinatanggihan. Tamang leader, bihirang mag-excuse yan, mga kapatid. Yung tamang leader, bihirang mag-excuse yan. Yung leader na may tama, yan, excuse yan. No? Ano yung mga excuse? No? Pagod na ako. Narinig mo na ba ito, mga pastor? Okay, mga sa leaders? No? Pagod na po ako. Ano pa? Ang hirap naman yan, pastor. Ano pa? Ano pa yung mga sinasabi? Ano pa yung narinig natin?
Di ko yata kaya yan, pastor. Ang hirap niyan. Alright? Okay, tignan mo mabuti kasi mga kapatid, leaders, okay, leaders, the correct ones, yung mga tamang leader, okay, they make progress. Alright? Leaders who make progress makes lesser excuses. Make a choice. Meron tayong dalawang choices. Una, make excuses. Alright? Pangalawa, produce progress. You cannot do both. No? Ito yung ginagawa ng mga tamang leader. Ngayon naman, nag-interview ako, no, nag-research ako ng konti, no, this 7 months. Nalaman ko, alright, na merong excuses pala ang mga leaders na may tama. At ito yung kanilang mga excuses. Number 1, pre, magkaiba kasi yung context natin eh. Pastor, magkaiba yung context natin. Narinig ko yun. No, sabi ko, grabe naman to. Ang suggestion ko ganito, mga kapatid, no? Kapag narinig mo yung ganitong excuse, magkaiba po yung context natin, pastor. Sunugin mo na kaya yung mindset na yan. Kasi walang mangyayari dyan. When you say that, magkaiba yung context nating dalawa, ibig mo sabihin, yun ang ibig mo sabihin, you're trying to tell me na hanggang dyan ka na lang. No? Right? Maiiwan ka. Kaya ka pala leader na may tama. Okay? Bakit? Yeah, sure, it's hard work. No? Talagang mahirap tong ginagawa natin, but we can make a difference in this dying world. Amen po ba, mga kapatid? Because we are aligned with the kingdom. Ito yung ginagawa natin. This is what we have. This is what we are. And amen po ba? And we should not be dictated by the ways of the world. Amen? All right? So if it doesn't work, anong gawin natin? It's try again. Try and try again. Yung mga nag-G12, lalo na yung mga kasabayan ko, nauna sa akin, ilang beses kang nag-ulit. No? Ilang beses kang nag-ulit. Kami mga kapatid sa simbahan, 4 na beses kaming bumalik sa simula. Why? No? Gusto namin mag-gets ng tama. Right? Hindi namin gagawin excuse yung iba kasi yung context nyo sa amin eh. Look, for example, anong nangyayari ngayon? Okay, 3 levels na ang pinagdadaanan natin ngayong pandemic. Una, nag-adapt tayo. ADAPT. We adopted. Alright? We adopted. Why? Because it was forced on us. No? Itong nangyayaring ito, it was forced on us. Wala namang pumili nito. It was given to us. Right? And not only here in the Philippines, but all over the world. Pero mga kapatid, we did not stop there. No? Yung iba sa atin nag-pivot. No? Pivot para hindi maging engot. Pihit para hindi maipit. Gamitin ng kukote para hindi maturete. Yung iba, ganun yung mindset. Alright? Ngayon, anong pagkakaiba ng dalawa? Yung adapt, na ang ginawa nito, piniwersa tayo. Na marahas na pagbabago, ito yung ginawa sa atin ng adaptation. Pero, mga kapatid, alam nyo ba, yung pivot, voluntary? Voluntary. Yung pivot, yung pumihit at tinignan, pinagmasdan yung paligid, nag-isip-isip muna, hindi agad sumigi, pero ano nangyari? Tama yung pupuntahan. Ang tawag doon, pivot. Alright? Ang tawag doon, pivot. Anong nangyari sa Kodak Philippines? No? In 1998, anong nangyari sa kanila? Isa lang. No? Everything stopped. Why? Because pumasok na yung digital camera. No? Pero anong nangyari, mga kapatid? Doon sa Fuji Films, no? Magka-competition dati yan eh. Kodak at saka Fuji Films. But bakit hanggang ngayon nandito yung Fuji Films? Bakit? Natutong mag-pivot. Natutong mag-pivot. No? Kung ano yung hindi ginawa ng Kodak, ginawa nila. No? Yung Kodak did not venture into digital, but Fuji Films hanggang ngayon, they're doing very well. Why? Kasi natuto mag-pivot. Ganyan din dapat ang simbahan. Yes, it's hard work. No? It's a whole new world. Hindi natin alam kung ano yung pinapasok natin. But hey, dito lumalabas yung tamang leader. The bag of tea principle. At mga kapatid, akala mo ba titigil ka sa pivot? Hindi. No? Kailangan mo yung susunod na level. Ito na dapat ang ginagawa natin ngayon. Yung first couple of months dito sa pandemic, nag-adapt tayo. First couple of months within the middle, nag-pivot tayo. But ngayon, alam nyo ba, panahon na ng innovation. Panahon na ng innovation. Alam mo nangyari? No? Remember Nokia? Yeah? Remember Nokia? Remember this? Tiridit, dirit, dirit. Anong sabi nun? Anong ibig sabihin nun? Connecting people. What happened to Nokia now?
They made a declaration many years ago that, hey, we are the #1 telecommunication company in the whole wide world. But where is Nokia now? Nasa na yung tininit, ninit. Instead of connecting people, they are now disconnecting people. Bakit? Hindi natuto mag-innovate eh. Binili ni ganito, binili ni ganyan. Pero anong nangyari? Anong nangyari sa iPhone? Anong nangyari sa Android? They innovated. Alam niyo mga kapatid, nung araw, nag-innovate din. Alright, nag-innovate din. Nung araw, ganong kalaki yung hard disk? Yung hard disk, di ba ang lalaking ganyan? But look at the hard disk now. Nakakita ka naman ng bagong hard disk, ang nipis-nipis. Why? Because they did not stop in pivoting. They went ahead and what? Nag-innovate. So, marami mga kapatid, wag mong sabihin sa akin na yung context mo ay kakaiba sa context ko. Yes, it's hard work mga kapatid. No, but let us learn how to adapt, let us learn how to pivot, let us learn how to innovate. Mga kapatid, why not invent something that works in your context? Di ba? Bakit hindi ka mag-invento mga kapatid ng mga bagay-bagay din sa context mo? Problem. Okay, problem namin noon, first couple of months ng pandemic, problem nyo rin, no? Pananalapi. Hindi naman sa kung nawala, mga kapatid, ang naging problema namin since pandemic, all right? Since may mga checkpoint, hindi madala ng mga miyembro yung kanilang tithes and offerings simbahan. Problema, di ba? Kaya lang natuto kami mag-pivot, natuto kami mag-innovate. At mga kapatid, lumabas ang strategy namin na tinatawag na Bombay strategy. Alam niyo yung Bombay strategy? Anong ginagawa ng Bombay? Namamahay-mahay para sumingil ng utang sa kanya. Ganun ang ginawa namin. Yung lahat ng areas namin, una in-identify muna namin yung mga areas namin. No? At nag-assign kami ng nakamotorsiklo na kukunin yung mga tithes and offerings ng aming mga kamembrohan. No? Amen? Pivot and also innovate. May natututunan ba kayo, mga kapatid? Yung pangalawa naman, Pastor, may tama yung mga leaders ko. Yung una, iba yung context natin, Pastor. Pangalawa, ito nakakatawa. No? Pastor, may mga tama yung leaders ko. Tingnan mo mabuti. Great people, hindi yan nagagather randomly. Did you get that? Great people doesn't gather randomly. Bakit? Kasi pagkat yung mga great leaders, great people, attracted yan sa clear and compelling mission ng simbahan. Kapag maliwanag yung presentasyon mo, grabe, sigurado kakagatin at kakagatin. Grabe, sigurado susunggaban at susunggaban. Bakit? Sapagkat yung tamang leader, ang ginagawa niya, ninonurture niya yung mga tao niya. Hindi lang yon, ini-inspire niya yung mga tao niya. Hindi lang yon, ini-instruct niya rin yung mga tao niya. Sapagkat their leaders are skillful, their leaders are passionate, their leaders are humble. No? At mga kapatid, ito matindi with the great people around you. Devoted yan in living the cause that is greater than themselves. Let me repeat that. No? Great people, great leaders, tamang leaders, devoted to a cause that is greater than themselves. Okay? Isa lang ang pwede natin sabihin. When we lead with diligence, kapag maayos yung pagiging leadership natin, alam mo bang you call something out in the people that God planted there Himself. No? Merong itinanim ang Panginoon sa ating mga tao, sa ating mga kamiyembrohan, sa ating mga leadership. No? Na kapag narinig nila, no, parang yung their spirit, no, is bearing witness to your spirit, yun yung nangyayari. No? That spirit comes out. No? Kaya mong sasabihin mga kapatid na yung mga tao mong may tama. Siguro the reason bakit may tama is this. No, why your people are not the people of the church you admire is because you do not bring them there. Hindi mo sila dinadala doon sa atmosphere na yon. Hindi mo sila dinadala doon sa lugar na yon. Kaya huwag mo sabihin yung mga tao mong may tama, baka ikaw ang may tama. Ito mga kapatid, matutuwa ka dito at palagay ko madalas mong marinig ito. No? Ito pang isang excuse ng mga pastor o mga leaders na may tama. Ano to? Pastor, wala kaming pera. Hindi nila alam that vision and passion precedes resources. Ang unang hinahanap ng Panginoon, hindi sa may pera ka. Hindi hinahanap ng Panginoon na wala kang pera din. Ang hinahanap ng Panginoon sa iyo, meron kang desire. At kapag may desire ka, lahat yun susunod na.
bakit ba kami nakapagpagawa ng ganitong simbahan? Bakit? Ang nakita sa amin ng Panginoon, isa lang, merong desire. And you know what? The rest will follow. Amen po ba? The rest will follow. Resources will come in. Right? Ako, laking pasalamat sa tatay ko. Bakit? 82% ng cost nitong building na ito, siya nagpagawa. Right? Saan nagsimula? A desire. No? Desire nagsimula. At mga kapatid, no, kung natapakan mo yung desire, kung, it's a leap of faith, okay? Kung kaming pare-parehong tumulon doon, wala sana kaming ganito ngayon. Wala sanang testimony of God's grace sa aming buhay. Wala sanang legacy na naiwan yung tatay ko. Di po ba? Amen po ba? Kaya kuminsan, mahirap sabihin yung walang pera. Siguro ganito ang dahilan. Yung vision niya, yung mga leaders na may tama, vision is not big enough. No? The vision is not big enough siguro. Kaya mga kapatid, people give small sum to a small vision. Siguro ganun na nangyari. Kaya niya siguro sinasabi ito. Pangalawa, probably the vision is not aligned with the vision of the church. Kasi tignan mo mabuti when your vision is biblical, anong nangyayari dito? It resonates to your people. No? Nagkakaroon ng consuming fire. No? Doon natin naririnig yun, like a fire shut up in my bones. Bakit? Nag-resonate maliwanag. Mahirap kasi mga kapatid, ipeke yung totoo. No? They give more to something that is authentic. Are you following what I'm saying? No? Mahirap ipeke, mga kapatid, yung totoo. No? Kaya mahirap sabihin itong, wala kaming pera, ano lang to No? Crutch, ano lang to excuse ng isang pastor, ng isang leader na may tama. Pastor, anong ginawa nyo? No? Isa lang. Nang hamon kami sa lahat ng mga tao to do this, to give sacrificially. Amen? No? Bakit nagkaroon ng generous culture ang simbahan? Number one, kailangan i-model ni pastor. Kailangan i-model ni pastor. Alam niyo ba mga kapatid, ngayon, sa pagkakataong ito, yung tatay ko nung araw siya yung pinakamalaking magbigay dito sa simbahan. Ngayon, sabi ko, ako na ang malaking magbibigay sa simbahan. Bakit? Minomodel ko No? Dapat iyon din ang gawin mo. Tapos hindi lang yun, i-inform mo yung kongregasyon, inform yung mga leaders mo, inspire mo sila, instruct mo sila. And you know what? Ito yung ginawa ko na bihirang pastor ang gumagawa. I ask directly. No? Inipon ko lahat ng businessman namin. Hey, we are in the final stretch of our building. Tutulong ka ba o hindi? No. Result? Anong nangyari? Significant resources for the ministry. That's what we have today. Bakit? Hindi kami nag-excuse. Hindi kami nag-excuse. Ito pa, last. Okay, give me some more time. Very important tong last na ito. Matutuwa ka din dito. Ito yung mga narinig ko na, grabe, tawa ko ng tawa. Ito, makinig ka mabuti. Ito yung sinasabi ng mga excuses ng mga pastor o leader na may tama. Kung nasa Maynila lang ako, ang laki siguro ng simbahan ko ngayon. Ulitin ko yun Kung nasa Maynila lang ako, ang laki siguro ng simbahan ko ngayon. May tama nga. Diba? If this is true, kung totoo itong sinabi mong ito, go ahead, start a church in Manila. Otherwise, shut up. Alright? Bakit kasi don't be faithful to what God has given others. Alright? Don't be faithful to what God has given others. Be faithful to what God has given you. You have two choices. Make excuses or produce progress. Anong nangyari? Ang sarap yatang uminom ng tsaa. Lasap na salap mo yung lasa. Ganyan din mga kapatid, ang tamang leader. Nakikita, nahalata. They produce progress. Make a choice today. Make excuses or produce progress. Ito po yung lingkod, Dr. Alvin Venzon, National 12, taga Bataan, na nagsasabi, stay at home. Secure your family. Sanitize your body. Sanctify your soul so we can serve others. Pagpalain po tayo ng Panginoon.